Since nakita niyo po ang mukhang to, kasi nag-upload ako ng 4 na tutorial video. Ito, na nung nakaraan. And hindi ko pinakita yung mukha ko. Kasi nga, nahihiya ako sa inyo. Ginagawa mo! Nakikita nyo, ang dami ko na namang pimples. Kaya yun, hindi ko nagpakita. Kaya ngayon, may bago tayong tutorial. And ang tutorial na to is kung paano mag-download ng videos sa Vlive with subtitles. Kung fan kayo ng K-pop or whatsoever, kung mahilig na kayo manood ng mga kung anong ganap sa buhay nila, mga lives nila, doon sa Vlive, pwede kayong manood. And etong video na to, tuturuan ko kayo kung paano i-download yung mga videos na hindi nyo napanood nung live. Kasi hindi ako nanonood ng mga live nila kasi nga, hindi ko rin naiintindihan. Kaya hinihintay ko talaga munang magkaroon sila ng subtitles bago ko panoorin. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, just click the subscribe button para maging part ka ng aking mga viewers. So, syempre, bago ka makakapag-download, kailangan mo munang i-download mismo yung app which is available sa Google Play. Hindi ko lang sure kung meron siya sa Apple Store. Syempre, kailangan nyo munang i-open yung Vlive app para makapag-download kayo. Then, kung makikita nyo dyan sa parang timeline, makikita nyo yung mga recent videos or yung mga kaka-record pa lang ng mga lives. Then, ang iba niyan, may mga subtitles na. Ang iba naman, hindi pa available yung mga subtitles. So, puntahan natin yung channel ng BTS. Click na natin itong recent upload nila na video, which is the Run BTS episode 145. Kung makikita nyo, meron talaga siyang 5 seconds na ads. Pero minsan, habang nanonood ka sa kalagitnaan ng panonood mo, may mga nag-a-appear na mga ads. Kaya ang pinaka-best way talaga niyan is i-download nyo yung videos para walang disturbo. Kaya yun ang ginagawa ko. Then, yan, nakinig na natin. Kung makikita nyo sa gilid, meron siyang 3 dot. Click nyo lang yun. Yan, makikita nyo yung mga to. After nyo i-click, ito ang lalabas. Then, i-copy URL. Ayan. After nyo makopy yung URL, punta kayo sa Google. Ayan, Google. Then, search nyo is yung Sophistagram. Ayan. Makikita naman siya, kahit i-type nyo lang is SOS, makikita nyo sa, ayan. I-click nyo lang. Hindi po pwede i-download yung mga paid content. I-paste lang natin yung URL na ayan ang lalabas. Ayan. Ako kasi, inuuna ko muna i-download yung subtitle bago yung video. Then, after nun, sa video na tayo. Ayan. Depende sa inyo kung gaano kataas o tama lang yung quality ng video na gusto nyong i-download. Ako kasi, ang nila-download ko is 720. Ayan. Ayan na. After nyan, click again yung 3 dot na nasa gilid. Then, click download. Okay. Hintayin lang natin siya ng mga ilang minutes. I guess mga 3 minutes, minsan 5 minutes. Depende kasi. Ayan, downloaded na yung videos. Tingnan natin sa gallery. Ayan. Lagyan natin ng subtitle. Ayan. Diba? Ganun lang guys, kadali ang pag-download sa Vlive app
na may subtitle. Ayan, tapos ko na ituro sa inyo kung paano mag-download ng videos with subtitle. Na sure na hindi kayo may interrupt sa mga ads na lalabas and pwede nyo pa siya panoorin kahit saan kayo magpunta kasi downloaded na siya sa gallery nyo. Bago ko i-end tong video na to, gusto ko lang kamustahin kayo if nakapagbabakuna na ba kayo. Kasi ako, I got my first dose. And may upload ako na video sa vaccine journey ko. Yung mga side effects na naramdaman ko, kung gaano kahaba yung pinila ko bago ko makapagpa-vaccine. And may isa akong matinding naranasan na hindi ko naranasan sa tanang buhay ko. After 22 years na nabubuhay ako sa mundo, yun ko lang siya naranasan. Which is, maraming tao pa yung nakakita. Kaya talagang nakakahiya. Sobra. Kaya, wait nyo lang siya guys. I-upload ko siya after ko mag-second dose. Basta wait nyo lang siya guys. Wait nyo lang. Kaya, sana natuto kayo kung mga mahilig naman kayo sa manood ng mga K-pop, hindi nyo na kailangan panoorin sa YouTube, yung mga gusto nyo, mga updates sa mga K-pop nyo, ganun. So, eto na, makikita niya siya dito. And sana natulungan ko kayo. And, gusto ko lang sabihin na, kung nagustuhan nyo tong video ko, is i-like nyo lang siya. And subscribe to my channel. Ito siya, ito. Subscribe nyo siya guys. Then, panoorin nyo rin yung mga iba kong mga tutorial videos na pwede siyang pang school, pang games, ganun. God bless us all. Bye-bye!